sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos nang lahat o oh papuri. Sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Umawit ang daig. Lahat ng naroon Umawit ang sangkatauhan Urihin ang Panginoon Papuri sa kaitaasan Siya'y papurihan Diyos ng lahat to papuri sa kaitaasan siya'y papurihan ngayon at magpakailanman Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga minamahal kong mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko. Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong maitaguyod ang sanlibutan sa matiwasay na pag-iral ayon sa layunin mo para sa aming kapakanan sa pagsamba sa iyo ng may panatag sa kalooban, sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang humula sa kalooban na itong nakalaan sa inyo. Sinuri nila kung kailan at paano ito mangyayari ang panahong ito ang tinutukoy ng espiritu ni Kristo na sumak sa kanila nang paunang ipahayag sa kanila ang hirap na titiisin ni Kristo at ang parangal na tatamuhin niya. Nang kanilang ipahayag ang mga katotohanan ito, ipinaunawa sa kanila ng Diyos na ang ginagawa nila'y sa kapakinabangan ninyo at hindi sa kanila. Ang mga katotohanan ito'y narinig ninyo ngayon sa mga tagapangaral ng mabuting balita ng Diyos. Nagsalita sila sa inyo sa kapangyarihan ng Espiritu Santong sinogo sa kanila buhat sa langit. Ang mga katotohanan ito'y pinanabikang manawaan ng mga anghel sa langit. Kaya nga, ihanda ninyo ang inyong mga isipan. Magpakatatag kayo at lubos na umasa sa pagpapalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Kristo so bilang mga anak. Sundin ninyo ang Diyos at huwag ang masasamang hilig tulad ng ginagawa ninyo noong kayo'y wala pang tunay na pagkaunawa. Yamang ang Diyos na humirang sa inyo ay banal. Dapat kayong magpakabanal anuman ang inyong ginagawa ayon sa nasusulat. Magpakabanal kayo sapagkat Ako'y banal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay. Pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo yaong hangad na tagumpay. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang tagapagligtas ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang puon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Ang Diyos na rin ang naghayag ng handog niyang pagliligtas. Magsitayo po ang lahat.

Puri sa Diyos Ama Pagkat ipinahayag Niya ng mga aba Hallelujah. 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 Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagsalita si Pedro kay Jesus, Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Sinabi ni Jesus, tandaan ninyo ito, ang sino mang mang iwan ng bahay, o mga kapatid, ina, ama, mga anak, mga lupa dahil sa akin at sa mabuting balita, ay tatanggap ng makasandaang ibayo sa buhay na ito. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak at mga lupa, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa kabilang buhay ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna na magiging huli at maraming nauhuli na magiging una. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kapatid na naririto at kasama natin online. Good morning po. Pakingitian naman po yung mga taong malapit sa inyo, pakisabi sa kanila, magandang buhay. Simula po nung linggo hanggang sa ngayon at sa mga susunod na araw, tayo ay tinutulungan ng ating mga Pagbasa para makamit yung magandang buhay na ninanais ng Panginoon para sa atin. At ano ba yung magandang buhay na ninanais ng Panginoon para sa atin? Buhay na payapa, buhay na malaya mula sa kasalanan, at buhay na ligtas na tayo'y tunay na makakarating sa buhay na walang hanggan. Tunay lamang tayong makakaranas ng mabuting buhay sa piling at sa ating pagsunod sa mga nais ng ating Panginoon. At ngayon po, sa patuloy pong pagsunod ng mga alagad, may tanong po ang ating isang alagad na si Pedro. Tinanong niya yung Panginoon, Panginoon, tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Para bang tinatanong niya, ano na po ang makukuha namin sa aming pagsunod at patuloy na pagiging tapat sa inyo? Iniwan na po namin yung trabaho namin iniwan na namin yung aming pamilya, ano po bang tunay naming makukuha sa aming pagsunod sa inyo? Hindi ho ba tanong din natin ito sa Panginoon kapag tayo ay patuloy na sumusunod sa Kanya? Panginoon, ano bang ibibigay niyo sa akin kapag ako ay tunay na sumunod sa inyo? Minsan naninigurado pa tayo Panginoon, susunod ako sa inyo kung ibibigay mo ito. Patuloy at mananatili akong sumusunod sa inyo kung patuloy mong ibibigay itong mga bagay na ito. Pero sinasabi sa atin ng ating Panginoon, yung kanyang pagbibigay ng mabuting buhay, pwede nating maranasan sa ngayon, pero mas mararanasan natin ito sa buhay na walang hanggan, sa ating buhay pagkatapos sa buhay na ito. Kaya ano pong paanyaya? Patuloy na manatili sa Kanya. Patuloy na sumusunod sa Kanya sa bawat panahon ng ating buhay. Dahil ang mga taong nag-aalay ng yaman ng panahon ng talento sa Panginoon, tunay na hindi pababayaan ng Panginoon. Tunay tayong hindi pababayaan ng Panginoon kapag tayo ay nanatiling tapat sa Kanya. Pero ang tanong sa atin ngayon, paano natin tunay na masusundan ng Panginoon? Kailangan ba talaga nating iwanan yung ating mga pamilya? Kailangan ba nating iwanan ang lahat, ibenta ang lahat? Ang nais lamang pong ipaalala sa atin ng Panginoon sa ngayon, nawa ang una at tunay nating pahalagan sa ating mga buhay ay yung ating Panginoon. Palagi nating i yung Panginoon, unahin at pahalagahan siya matapos ang ilang mga bagay pa. Imbis sa ibang mga bagay, unahin at pahalagahan ang ating Panginoon. Ano pong mangyayari sa atin kapag inuna natin ang Panginoon, pinahalagahan natin ang Panginoon? Hindi naman ibig sabihin nun, mapapabayaan na natin yung ating mga pamilya, mapapabayaan natin yung ating mga pang pangkabuhayan. Kapag inuna po natin yung Panginoon, mas malalaman natin kung paano ba dapat mahalin yung ating mga pamilya dahil yung Diyos mismo yung magtuturo sa atin kung paano pangalagaan at mahalin yung ating mga pamilya dahil ituturo din sa atin ng Diyos na siya mismo ay nananahan sa bawat isa sa atin kaya kung pinapahalagahan natin ang Panginoon makikita natin siya sa ating mga kapwa lalo na sa ating mga pamilya kung paano natin siya papahalagahan, ganoon din natin dapat pahalagahan yung bawat isa sa atin. Kaya ang tunay na ibig sabihin na unahin at pahalagahan ng Panginoon, ito ay pagbubukas ng ating sarili para tayo ay magabayan at maliwanagan kung paano natin mamahalin, paglilingkuran ang ating mga kapwa. Ganon din po sa ating mga material na bagay, sa ating mga yaman. Kapag inuna po natin ang Panginoon, hindi naman ibig sabihin, iwanan at pabayaan na natin yung ating panghanap buhay. Kapag inuna po natin, prioritize natin ang Panginoon, hinahayaan natin na yung Panginoon, gabayan tayo sa mga biyayang material na ating natatanggap sa buhay na ito. Para saan ba yung aking mga natatanggap na ito? Para saan ba? Para sa akin lang ba? Hindi. Ituturo sa atin ng Panginoon na yung mga bagay na kanyang ipinagkakaloob ay para sa kabutihan, pagpapalaganap ng kabutihan sa ating mga kapwa. Nanawa tayo ay tunay na maging daluyan ng presensya ng pagmamahal at pagiging bukas palad ng ating Panginoon. Ang napakahalaga pong imbitasyon sa atin mga minamahal kong mga kapatid, unahin ang Panginoon at kapag inuna ang Panginoon, hindi ibig sabihin iiwan mo ang pamilya, iiwan ang hanap buhay. Tuturuan tayo ng Panginoon kung paano natin mamahalin ang ating pamilya, paano gagamitin ang ating hanap buhay at mga biyayang natatanggap upang tayong lahat makaranas ng mabuting buhay dito pa lang sa mundong ito hanggang tayo ay makarating sa kanyang ninanais para sa ating lahat, buhay na walang hanggan. Kaya patuloy ko pong uuna, uulitin sa inyo, unahin po natin ang Panginoon sa ating mga buhay. Palagi nating buksan yung ating mga sarili sa Kanyang binibigay na paggabay upang tayo ay hindi mawala sa mundong ito at upang magamit natin ang lahat ng ipinagkakaloob Niya para tayo ay makakamit ng napakabuting buhay na Kanyang inihanda sa kalangitan. Para sa ating lahat, uulitin ko po mga minamahal kong mga kapatid, ang pangarap ng Diyos para sa atin ay makasama tayo magpasawalang hanggan. Nawa sa bawat araw ng ating mga buhay, hayaan natin at tulungan tayo ng Diyos na makamit yung napakagandang pangarap na iyon. Unahin siya sa lahat ng bagay. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, mulat sa panganib ng ating pagtitiwala sa mga layaw ng mundong ito, itinataas natin ang ating mga puso sa maalab na pananalangin sa Ama. Sa bawat panalangin ang ating sasabihin, Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ama, Ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang simbahan sa buong sandaigdigan, naway maging matibay at tunay na tanda ng daan tungo sa walang katapusang kaligayahan at buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Tayong lahat naway matutong magtiwala sa mga espiritual na pinahalagahan na siyang nagpa nagpapayaman ng buo nating katauhan at hindi sa mga material na kayamanan na nagbibigay ng kawalang kasiyahan sa ating mga kaluluwa, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Ang ating mga puso na way, hindi natin isara sa mga nangangailangan at sa halip, maging mula tayo sa pakikiisa sa mga gawain ni Kristo na nagpapagaling at nakapagbabalik-loob manalangin tayo Ama ikaw ang lahat-lahat sa amin Ang mga may sakit at mga may kapansanan naway madama nila ang kalinga ng Panginoon sa pamamagitan ng pag-ibig ng kanilang mga kapitbahay at mga kaibigan manalangin tayo Ama ikaw ang lahat-lahat sa amin ang mga pumanaw nating mga kamag-anak at mga kaibigan naway humimlay sa makalangit na kapayapaan ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Sa katahimikan ating itaas sa Diyos ang ating mga personal na panalangin. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat-lahat sa amin. Makalangit na Ama, tingnan mo nang may habag ang mga nangangailangan. Liwanagan mo ng iyong katotohanan ng aming buhay at bigyan kami ng biyaya na mamuhay ayon sa mataas na pagpapahalaga sa amin ng iyong anak na si Heso Kristo. Siya na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Babsi upo muna ang lahat. Sitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, mo ang mga dapat ialay upang aming sambahin ang iyong alan kaawaan mo kami at pagbigyan upang ang iyong kaloo para kami makapaghain ay mapakinabangan bilang pagpapala mo sa amin. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at tiwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maitaragtag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ay ang, ang, nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel, na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan. Kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at tugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniyebot sa kanyang mga alagad at sinabi Tanggapin ninyong lahat ito at kanin Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniyabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkot sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo, at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loo. Ama namin. Tuma sa langit ka. sambahin ang ngalan mo mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami itiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin purero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan magsilod po ang lahat Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ang kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sanggalang nawa ko ng katawan ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig. Bago mali sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Alay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. alang-alang sa iyong kaligtasan. Batid ko kung sino ikaw, akong pastol mo.

announcement. Mabibili pa rin po ang ating official na imahe ni Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang maliliko po, na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng Adoration Chapel at Baptistry. Pinaalalahanan ang mga bumili ng Nazareno medalyon na itong hagkan o dilaan, sapagat maaari itong magdulot ng sakit. mag yung ingat at ilayo ito sa mga bata upang makaiwas sa maling paggamit nito. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay iyong kaawaan, upang ang aming pinagsaluhan ay magdulot ng aming pakikilahok sa iyong buhay na hindi matatapos. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid, ang patuloy pong paalala sa atin, lalo na sa araw na ito, naway palagi nating unahin ng Diyos. At kapag inuna natin ng Diyos, makakatiyak po tayo na hindi tayo mauhuli, hindi niya tayo pababayaan, lalo na sa pinakamahalagang panahon ng ating buhay. Palaging unahin ang, ang Diyos. At ang ikalawa pong mahalagang paalala sa atin, yung mga material na bagay sa ating mundo, huwag po tayong magpagamit sa mga ito. Bagkos, gamitin natin ang mga iyon para tayo ay makapagbahagi ng kabutihan na mula sa Diyos upang tayo rin ay makabahagi ng magandang buhay sa ibang mga tao at sa pamamagitan noon tayo rin ay nakakaipon ng pinakamahalagang yaman sa ating buhay yaman sa kalangitan magandang buhay sa ating wakas ngayon at magpasawalang hanggan Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na po ang Jesus na Sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus, ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan, na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan, at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo, ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan naway sa pamamagitan ng bendisyon na ito, ay maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo, Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, nasa reno sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay saglisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, di narra alba in Nuestro Padre Jesus, Nazareno, di lulo al hati, al Nuestro Padre Jesus, Nazareno beno di Nuestro padre jesus Nazareno deno di al